Ngunyan sa Indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ning paghahapon. Digdi sana sa Indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa Indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Okay, Diyos maray na hapon po sa gawos mga tugang na naghihinanyog sa programang Bareta Aksyon asin informasyon sari-sari. Halo-halong bareta na napapanahon. Aksyon na dapat inuton. Asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon asin informasyon. Ayan po ang programang Bareta Aksyon asin Impormasyon. Ayan po. Diyos maray na hapon po sa gawos mga tugang data kapag hinanyog kan Bareta Bareta Aksyon Impormasyon. Yaon na naman po kita sa satuyang sarong oras na programa. Madyan na po kamo, ibanan po nindo ako tanganing yung mga gusto po mag-comment pala, you can send your comments through RPN text line, the 0948-241-7675. Ayan po. Ayan. Talagang masamang boses ko. Asa toya po makakaibanan mo yan, mayo pong iba, kung di, andyan po sa technical side, si Sir IC Sir James Oco, and of course, andyan pa man po si Chief Engineer Abilin Don Toralio, andyan po sa information si Tony Saison, and of course, andyan pa po sa office ang Samoyang Magayon na APA, si Kyla Ray Legacion. And of course, yan man po duman sa transmitter, si Sir Chabe na Obra, and sa iyang PSG, si Rodel Cesar. Ako man po ang sendo, nakaibanan, di may pong iba kung di si Manay Kagawad Elma de Lima Gaspe, hindi po ako ngayon red. Ayan, pink na pink, ayan po, pink tayo ngayon. Pink sa caravan, mas kikita mayo sa caravan. Okay lang po yan na nakapink kita dahil gustong gusto ko po ang pink na pink po para po sa ayan, ano nga ba yung pink caravan nino ni Lene tayo ngayon. Okay po, ang programang ito ay hatod po sa Indo ni Senator Laila de Lima, ni Dr. Dennis Romeo Berinya, and of course kang Saranghi Motor Parts and Services, and of course kan Lasa Resto Bar and Water Refilling, and the Mama Betis Farm, owned managed by Marisol Bondal.
Of course, ang parapagayon-gayon sa ko na si Cheryl sa Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. And of course, atod man sa endo ni Kagawad Melnan Robles Morallo and ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Orallo, and of course ni Jepoy Rodolfo Jepoy Tino. Kumusta man po kay Boboy and Melit Robles Morallo, and of course ang mga kay sa mga Robles family po diyan po sa Masuso. But of course, hello to my love, James Wally Osas. Kumusta po sa indo dyan? Ayan po si Laila de Lima. Talagang inuuna ang bansa, ang obligasyon, ang karapatan ng satuyang mga namamanwaan. Ayan po, si President Duterte binati ang mga senador na nilapit sa Supreme Court ang legalidad ng kanyang memo sa pagbawal sa mga cabinet officials. Talagang dapat lang po. Pero I just don't know kung talagang ining paglapit niya ka mga senador sa Supreme Court. Sana po walang influence ng sa iyang impluensya. Pero ang hinahangaan ko po ngunyan, si Duterte sa LGU, gumawa na naman ang paraan na para mabakunahan na po ang lahat, tanganing bumaba na po ang satuyang mga biktima kan COVID-19. Bumababa nga po ang ining mga biktima kaining COVID-19, batang tumataas naman ngunyan ining mga biktima kaining dengue. Kaya ingat-ingat po kita sa kaining dengue na ini. And of course, ini pong satuyang posibilidad ng mas malakas na lindol, yung kinakatakutan nga rin sa Metro Manila, ang inapod nindang the big one. Ang pinagtataka ko lang ngayon, bakit panay-panay ang lindol sa tuongon yan? At ang tinatarget is always Naga. Alin kaya ang gumagawa? Alin kaya ang naghihiro? Ang bukid digdi sa Rinconada o ang bukid dyan sa Isarog? Nakakatakot po. Pero ang ano lang kaini, mag-ano po kita, mag-ngadji po kita. Ipagdasal natin kasi may posibilidad po. At yan nga, sabi ko nga, ang kinakatakutan ko ay ining lindol na inaapod niya tong linog. Matakot po kita kaini, kaya siyempre wala tayong magagawa kundi just to pray na sana bako man na arog lang kayan. Taini nga ni 4.2 at 4.3 magnitude sa idigdi sa Camarines. So talagang medyo nakakatakot na po. Medyo nakakatakot. Pero sabi ko nga ni, unpredictable po. Unpredictable, very unpredictable po ining magkaigwanin linog o ining pagyuga-yuga na ini. Ako nga ni, maray pa nga ni ang bagyo, makakaingat po kita. Diba, Norly Namuro, who is watching right now. Good afternoon, ang sabi ni Norly Namuro, ni Ma'am Norly. Good afternoon po, Kagawad. Good afternoon to. Thank you for watching. Ayan po. Sara Duterte po, hindi po tatakbo ng Pangulo. Sana nga po, I really hope na si Sara Duterte wag tumakbo sa eleksyon to give way para malaking daan po yan. Malaking yan po kan sa tuyang VP na si Leni Robredo, the Pink Caravan tandem ng Robredo Pangilinan. Sana nga po wag na siyang si Sara Duterte di tatakbong Pangulo sa eleksyon 2022. Ayon po yan sa Palasyo, inihayag po ng Malacanang nitong kahapon lang po na hindi tatakbo sa national election 2022 si Davao City Mayor Sara Duterte. Kaya untukan ta na po ini kung ano man ta nagkahirilingan sinda ni Marcos, kung ano man ipinag-uusapan nila at sa siya kasi si Gwen. Gobyerno nga ba yun si Gwen? Ang inendorso pala duman ni Sara si Gwen, hindi si Marcos. At inendorso din po ni Marcos si Gwen. Si Gwen Garcia, ayan. Ano kaya siya ni Eddie Garcia? But anyway, ka-affiliate man sinda po. Hindi po tatakbo. Sana nga po for the last time. Ang kinakatakutan ko kaya kaini baka sundan din ang yapak ng kanyang ama. Nasabi noon talagang inaano po niya ng gusto na hindi siya tatakbo for president because of his
of his health. Yun ang sabi ni President Duterte noon. So, sana nga. Pero for the last minute, ayan, kumandidato, nagkaroon pala ng dami. At ang sabi nga niya to, siguro ang dami kanin ni Sara Duterte ay si Bato. O, si Bato de la Rosa. Pero kung ano man, whatever is their hidden agenda, beware na lang tayo. We must be aware of those hidden agenda nitong mga ito. So, talagang hindi raw tatakbo. Inihayag po ini kan Lunes pa kahasuod na hindi tatakbo sa national election 2022 si Davao City Mayor Sara Duterte. Kasunod po kanito ay ang mga espekulasyon na baka maging substitute candidate nga ining si Sara Duterte ki Bato de la Rosa. Sinabi ito ni Presidential Spokesperson Harry Roque nang tanungin sa palasyo, briefing kaugnay sa political plans ng alkalde ng Davao. Matapos na makipagkita ang nang huli ining si kina Cebu Governor, ayun nga naalala ko, Cebu Governor po ini si Gwen Garcia at dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Kaya po, sana po, wag naman tayong bakit pinagsasalita ko si Pink Caravan. We are in the democratic country po. We have our own decision. Wala pong pakiaraman. Kung gusto nindo si ganon, si ganito, basta ako, I like the Pink Caravan. Ngayon, si Sara Duterte is really firm to his decision na she will not run for the top position. And sana nga, may word of honor siya dahil babae pa naman siya. Sana may pusong ina po siya, may pusong babae po siya, may pusong mamon na marunong magmalasakit sa kapwa babae. Kaya, no way si Sara Duterte will change her mind. Kaya sana nga po, she will not change her mind about seeking the presidency and 2022 elections. Palace spokesman, yan ang sabi po ng Palace spokesman na si Harry Roque Jr. Na sinabi niya kasuod na so talagang si Mayor Sara Duterte ay talagang hindi tatakbo. At sana nga wag niyang takbuhan ang kanyang sinasabi. Yun ang sabi ni Inday Sara. So nationwide, ayan po. Hanggang ngayon hindi ko po mawari yung nangyaring Robredo on nationwide caravan of hope. Pink Caravan of Hope. 'Di ba? Ang pink is nagsi-signify po 'yan ng love. Ayan po. Love na love po ng mga Pilipino all over Philippines po. Itong naging nationwide caravan of hope. It is yun talagang hindi ko akalain, para bang nananaginip lang tayo na talaga namang well supported po all over Philippines po. From north to south to Mindanao po. Talaga namang even in the place of Senator ni President Duterte po, talaga namang yung caravan, pink na pink. Sana po, sana repeat history ang mangyari dito sa Pilipinas. Kaya Sos Mariosip yun, Robredo on nationwide caravan of hope. It's so heartwarming po. Nakakapanindig balahibo. Si VP Leni expressed gratitude to the Filipino people. Ayan. Thank you very much po. Kahit ako, thank you very much po na sana ang buong sanlibutan ng Pilipinas ay magkaroon na po ng matahimik at mapayapang election po. Hindi namang baritang artista, wag na nating pakialaman si Chris Aquino and Mel Sarmiento are engaged, looking forward for to be Sarmiento now. Sabi ni Chris Aquino, revealed that she and Sarmiento is engaged. So, she wants to enjoy. Siguro naman, she wants also to enjoy the rest of her life. So, okay na lang yun. Siyempre, everybody wants to enjoy the rest of their life. Kahit ako po, I want to enjoy the rest of my life.
Ngayon, yung pag-ano naman ni Duterte, pag-welcome niya sa Senate, sa Senate, Senate challenge po yan of his memo bearing cabinet from probe. Ano ba yan? Naglalambot-lambutan ba ang kanyang dibdib ngayon? Medyo po nababagabag na ba siya? Because na nakitang, sana nga, maging loving na siya. Hindi yung puro baga, he is stressed. Very stressed na po ang kanyang utak na sabi nga, yung naging pink caravan na yun, nag-open mind kay Duterte. Just imagine, a challenge of his memo bearing cabinet from probe. Bakit naman kasi si President Duterte also resumes insulting Senator Richard Gordon? Yan nga sabi ko kanina, nagkikwento-kwentuhan kami kanina, as if naman parang bata na itong si Duterte o nag-iisip bata na nga. Just imagine na insulting Senator Richard Gordon. They are mga honorable sinda, and they are elected by the people. Elected sila ng people of the Republic of the Philippines na nasa democracy nasa democratic country po tayo. Pero although nga nasa democratic country po tayo, sana may control naman. Just imagine insulting an honorable Senator Richard Gordon at dating kaalyado niya. Insulting Senator Richard Gordon. The Chairman Committee looking into the corruption in the government's pandemic response. Ang hirap kasi sa to, pag napupuna kita, ako kahit sa akin lang po, it is also an insulting na minsan napupuna tayo or napagsasabihan tayo, pero it does not mean na kahit nga sa pamilya natin, kahit saan sino sa atin, kahit saan, kapag medyo may nakakatuyaw sa to, pag tayo natutuyaw, masama sa loob yun, pero you have to think of it. Tadi man kita tutuyawon kung ang pigigibutaan, pinagtataramta ay puro tama. So we must learn that na masama rin kasi talagang natutuyaw eh. Ay hindi maganda yung natutuyaw. Although ini kayang natuyaw na naman kainin mga tauhan ng ating itay. Itay natin ng buong Pilipinas. So, Duterte said yesterday that he welcomed the Senate Blue Ribbon Committee's move to question before the Supreme Court. Bakit Supreme Court pa? The legality of his memorandum. To bar cabinet officials from appearing in its hearing on the alleged corruption in the government pandemic response. Yan nga ni pagsasabi ko. Taining sa tuyang itay, anggot na anggot kapag igwang natutuyaw sa kanyang mga kabinete, sa kanyang mga tauhan. Pero ngunyan, sana nga, let's keep on praying po. Dahil sabi ko nga, instead na sabihin nun do, kadakol ka nagsasabi, sana mamatay na yan. Sana, etc., etc., etc. Never to wish the, wag nating anuhin na mamatay na yan. Dahil, siyempre, ang kakampi niyan, si Devil. Pag pinag-ano natin na mamatay na, ayan, mas lalong lalakas yan. So, ang gawin natin doon, we just pray. We hope, pray, and ibano natin na sana magkaroon na siya ng malinaw na pag-iisip. Diba, Madam Norly Namuro, who is watching right now, and of course to Gemaline Serdinio Munda, na also watching by live streaming, and of course kay Helen Canuto of Las Piñas. Kumusta Helen and June Canuto, who is watching right now? Everybody, all of us, let us pray for Duterte na sana magkaroon siya ng malinaw na pag-iisip, lalo pag sana ipagpadagos ining Senate hearing ka ining mga nangyari ini sa mga corruption nga regarding sa ating pandemic response na ito kaitong mga sinasabing PPS corruption na masyadong nag-overpricing. Kaya sabi nga ni during his regular pre-recorded talks, yung mga talks ba ni Duterte, di ba mayroon siyang sariling programa, to the people address, Duterte said that this was by far the most decent thing the Senate Blue Ribbon Committee has done. Sana nga. Pero ang gusto ko, matapos niyang committee hearing na yan regarding do sa PPS corruption na yan, overpricing po na meron kumita ng milyon-milyon, samantalang ini sa to yung mga medical practitioner is until now hindi pa nila natatanggap lahat, hindi pa nakakatambak lahat ng mga ipinangako ng supposed to be
dapat yung napunta yun sa PPS na yun, maganda ang situation nila. Natutulog silang matahimik, maganda ang tinutulugan nila, compared to this mga medical practitioner niya to na talagang nagpapakahirap na just imagine for 8 hours nakatayo sila, including these mga nurses, nakatayo sila attending this mga COVID-19 victims without ultimong pag-ihi, hindi makaihi until such time na makatapos ang duty nilang 8 hours. Just imagine 8 hours. For 4 hours nga lang ay sus, hindi na basta-basta yun. So, at last, the member of the Senate Blue Ribbon Committee have finally seen, nakita na nila ang liwanag. Sana nga magkaroon na ng liwanag yung committee hearing na yan dahil kahit ako inihintay ko rin yan. Pag nag-hearing nga kahit yun virtual talaga, pinapanood ko po yun dahil I just want to know and I just want to learn something about how did they go on nagsobra-sobra yung overpricing na yun. Samantalang ang dami-daming naghihirap. So, sana nga, magising tayo lahat. Magising tayo lahat na schedule na ining 2022 election, pero I just don't know if we will be having a honest and tamang election. And we would like to congratulate the members of this committee hearing na ito that it is the court which should eventually decide on the constitutionality of the orders and as will defend it. Ayan ang sinabi ni Duterte. So, okay lang. Set of power, Duterte's unconstitutional memo. Ang hustisya at pag-asa dapat Laila de Lima ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban. Ngayon, ako ay medyo nag-iisip ako dito sa itong ex-poll Chiefs calls for public vetting of Duterte's 2022 regarding sa Comelec appointees. Kasi po, may mga appointed po si Duterte sa Comelec. Itong regarding sa mga Comelec appointees. Duterte has the power. May power po siya to select 4 na tao to the Comelec Imbank by February 2022. Kasi po sa Comelec po, may 4 na tao na retireable po. At ang inaalala ko dito, Duterte has the power. May may karapatan po siya na mag-appoint ng panibagong 4 katao na magre-replace doon sa 4 na tao rin na magre-retire sa February 2022. Ay ang election natin po ay May 2022. So, natural. Ang niya diyan, ang ipoposte niya diyan ay tauhan niya. So, dito po ako napapaisip. Dahil mabuti ka wala tayong kandidato. February 2022 po ang retirement na amid upcoming retirements and currently vacate seat. 4 ang mababakante po dahil 4 ang magre-retire. So, sabi ko nga, the President has the power to select 4 people to Comelec Imbank. Yung mga papalit yan. Kaya nagkaroon na ng meeting itong mga the former Commission on Elections through Chairman Christian Munsud appealed to the public to vigilantly na dapat the President Duterte's appointees of the Comelec Imbank in 2022 as the Chief Executive has the power to stop the institution with 4 more people ahead of election days. So, bago tayo magpadagos, hanap buhay muna tayo. Hanap buhay tayo para dire-diretsaan sa tuyang programa. Okay, hanap buhay tayo, Sir James.
Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ako po si Jennifer A. de la Peña, Bised English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka 1 buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Okay, pagirumdum lang po dyan sa mga taga San Agustin po. Ang rila sa mga farmers po, siguro naabisuhan na kamos kasabago ni Kagawad na ang pag-pick up pala nindo kahit itong mga seedlings ninyo dyan po sa may terminal, alauna po ng hapon. Kasi kanina naghapot po sa kuya si Kagawad, dahil ko na nasimbag. Sabi ko nga, basta magdyan lang kayo dyan sa may tambakan, sa may bagsakan, bagsakan. Sa aga po ay yung mga farmers po dyan sa San Agustin, yung mga naabisuhan po, alauna po.
alauna po ang pag-pick up ng sa inyong mga yung mga seedlings po. Seedlings na si Paroy, si mais, ayan, and other seedlings siguro ipapamigay kan sa Department of Agriculture po sa DA. Alauna po ang pick up nindo sa aga. Magdiyan na lang po kamo sa terminal. Magdara po kamo ning ID. Si mga baguhan, magdara ka itong mga kaipuhan na si declaration po at saka yung estimated sukat ng inyong pinagtatanuman. And si mga datihan na po, na mga registered na po, magdala lang ng sendong ID. Ngunyan, ito namang sa mga itong sa Uplan Ondas niya to. Oral daw po na abisuhan kamo. Ang paglilinig po hanggang ma-start po ng alas 8. Kadako na po kan mga naglilinig kan sa indang mga nitso kan sa indang mga mahal sa buhay. Ang paglilinig po starting 8 o'clock po hanggang alas 5 lang po ng hapon. Supposed to be mayong aki na mayo po magdadarakan mga aki dyan. Kamo-kamo na lang po. And limitado. Hindi po grupo-grupo ng isang nitso lang lilinigan mo, kadakon po nindo. Kaya ngunyan po, hanggang 28 na lang po yan. Pag 29 po, wala nang maglilinig dyan sa Campo Santo. Kaya ako nga ni po dahil pakaon. Saro na ako sa dahil para kakapaglinig duma sa mga mahal man niya to sa buhay. So, ang paglinig po, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Ngayon po, sa 29 po, Mayo na pong malaog, hasta November, na po yan, November 3. Ayan, Mayo na pong malaog dyan sa sementeryo. October 31 to November 3. So, limitado na po. Ngunyan pa lang, magdyan na kamo sa aga, magbisita na po kamo ta, maring nga ni mayong oran-oran. Yan po. Duwaday kita magdadara, mayo magdyan sa sementeryo na nakainom. Bawal po ang nakainom at lalong bawal ang magdaraning inomon. Kadakol po ang magbabantay dyan. Andyan po ang mga PNP, andyan ang Army, andyan ang Philippine Navy, andyan ang mga tanod respectively sa kanilang barangay na nasasakupan kan parokya. So, ako nga ni sabi ko, dahil na kita magparadara kung ano-ano dyan. Dahil na nga ni kami madaraning burak. Araw kan sarong taon baga. Kan sarong taon mayo ng burak. Ang gigibuhin mo lang, magsindi ka na lang ng kandila. Alagad, wag yung malalaking kandila dahil kinukuha lang yan, ninanakaw lang. Magdara lang kamo ng kandila, ilawan na lang, and then magpamisa. The most important po dyan, kaining Undas, All Souls Day and All Saints Day, na dasal po ang kaipuhan dyan. Dasal and yung pamisa. Yun po ang kaipuhan na maray kan mga mahal nato sa buhay. Sabi nga ni Father Dan, dahil na magparadaran ng pagkakandyan. Dahil na pagparaan ng pagkakan. Dahil naman yan mga makakan. Ang pagkakan na ninda ay ang pangadjion at saka ang pamisa. Kami nga ni sabi ko, duman na lang maghain na lang, mag-apag na lang sa bahay, which is na permitang ginigibo yung pag-aapag ng pagkakan sa harong, sa mga harong-harong. It is the belief of those who are Catholics, yung religion na Catholic. Pero yung ibang religion po, hindi po sila nag-o-observe sa ganyan. So, ang Undas po, simpleng okasyon na lang po yan. Again nga, inuulit ko, magpamisa is the most important. That is the number one food of the spirit. Yan po ang pinakamagandang pagkakan kan mga nawala na sa ibabaw kan lupa. So, sana po. Ngayon, padagos kita digdi sa sasabi ko nga ini sa COMELEC. Naigwa po ang 4 na posisyon ang magre-retire po. Kaya bakante po yan. Which is, the President has the right, has the power to select kung sino po ang iuupo niya dyan sa 4 na posisyon na yan na mababakante. So, yan nga sinasabi ni dating former Commissioner on Election na si Chairman Christian Monson na nauma-apila po. He is appealing to the public na we must be vigilant. Maging vigilant kita, President Duterte's appointees. Dapat matutukan po yan. Dahil siyempre kung ang nasa COMELEC po sa main ay puro na lang appointed ni Duterte, what will happen? Siguro naman, I just don't know. It is ang nasa isip ko ay iba naman siguro ang nasa isip nindo. Pero Duterte's appointees of the COMELEC,
in bank in 2022 as the chief executive has the power. Yan sasabi ko. He has the power to stop the institution with 4 more people ahead election day. Magre-retire kasi sila. Sana wag na muna silang mag-retire. Extended na lang muna sila just to mabantay ng gusto. Yan ang pinakaano dyan. Mabantay ng gusto ang mangyayaring 2022 election. So, according to Munsod, si Munsod ay pointed out that Chairman Sheriff Abad, isa siya sa mga magre-retire. Si Commissioner Rowena Guanzon, retireable na rin po siya. Both the remaining appointees of the late, sila na lang ang natitirang appointed ng dating Pangulong Benigno Aquino III. Si Sheriff Ababas, si Commissioner Rowena Guanzon, si Commissioner Antonio Co. Ayan po ang mga retireable this coming February 2022 na appointed din po ng dating Pangulong Benigno Aquino. So, ang 7 member po ng Commission on Election also currently has 1 vacant seat. Has 1 vacant seat. And Duterte can fill the seat as soon as possible. So, yun po. Diyan po ako kinakabahan. Dahil kahit anong pagsisikap nitong mga oposisyon, pagdating sa committee, sana po, hindi tayo maging bias. Hindi po tayo maging bias sa mangyayaring kanya na filling up the vacant seat in the Commission on Election. So, there should be a public meeting of appointing of the 4 new commissioners. By February 2022, this can be game changer. Ayan po. Parang magiging laro ito. Palitan ng laro this coming February 2022 to conduct of elections. It is a game changer in the conduct of elections. Si Munsod says during the seminar, organized by the Management Association of the Philippines for 2022 elections yesterday, October 25. Ayan, nag-organize na po sila. Pero I just don't know. Ang mga nakaupo po have all the right. Have all the right. Nasa kanila po yan. So, ini namang sa SSS po, pagpaparasabi it is already signed by the President. But yung pinirmahan nga last 2017, yung additional 2,000 pension ka din mga SS pensioner. Bakit hanggang ngayon po? Hindi ma-realize. Kailan kaya ma-realize yung second tranche po ng another 1,000? Doon sa remaining 2,000 na na-approve po last 2017. Sana nga po, ma-realize na rin po yun na kailangan po yun ng mga senior citizens. Nasabi nga ni yung iba, hindi binibigyan ng social pension. And fine for those who are already enjoying the social pension na tinatanggap nila. Although it is only 500 a month, nasabi nga ni, pinirmahan na daw, iginawa ng 1,000. At monthly na po. They have to receive it monthly. Sana po all. Laging pinagsasabi niya to. Sana all. Sana nga all. Diba? Norlina Moro and Jemarin Serdeño Munda. And of course, kay Helen Canuto. Hello also to Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. Sana nga po, ma-realize na yung additional na yun. Maging pamasko na lang po ninyo, lalo ngayong naghihikahos ng husto ining mga senior citizens na ini. Na hindi man ninyo binigyan. Isa nga po ako doon. Na laging sinasabi, we are already receiving SSS pension. Pero paano naman yun? Yan ang sinasabi kong yun nga sasama ng loob namin dahil ang pension na kinatanggap namin, it is our own money. It is our own. Pinagpaguran yun. Ngayon, pinagsasambit-sambit ninda para bang pinapamukha pa sa mga pensioner na sa kanila yun. It is our own money. Yun ang pinagpaguran na rin. We have contributed for so many years, for 10 years, just to have this pension when we reach the age of 60.
So ngayon sasabihin nila, we are already pensioner. Wag naman ganon. Gusto rin naman namin matikman, lalo yung iba na makadakol man po kang mga naghihirap, na they are not receiving, they did not qualified on receiving the social pension. So, sana, bigyan naman lahat. Sana all. Sabi nga nitong mga kabataan, sana all. Ngayon, gusto kong basahin na naman ito ulit. Itong De Lima expresses support. Or itong itong pinagsasabi nito na De Lima 6 proved into new release October 24 po ito. Itong regarding the regarding the news ng mga De Lima 6 proved into removal of books, materials and deemed anti-government from universities and libraries. Na inaalis po, mga certain books na inaalis. Bakit inaalis? Paano yun? Sinasabi nila may pagka-subversibo. Subversive daw yung mga tao na yun. Yung mga books na yun na pinakaipuan na doon. From the university libraries, yung sa National Library. Bakit kinakaitang-tangkalin yung removal of books, materials deemed anti-government from universities and libraries? Bakit ba? Ano bang laman ng mga libro na yun at kinakailangang alisin ng gobyerno? Okay, ang programa pong ito ay hatod po sa Indo ni Senator Laila de Lima, Dr. Dennis Romeo Berinya, Canlasa Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Mrs. Letty Polton. Kansarangi Motor and Parts and Services, owned and managed by Marvin and Tess Gonowon Razon. Diyan lang po yan sa may Going to Mountain Unit, kay Mama Beatrice Farm. Kung kaipuan po nindo ng mga pangkatay sa inyong mga special occasions, sa special events, andyan lang po ang Mama Beatrice Farm. May baboy dyan po, may manok, just go to them, owned and managed by Marisol Bondal. Lahat po yan sa San Agustin, Ligas City. And kung gusto man ninyo magparapagayon-gayon, araw ko, yan lang po ang Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl Tuding Castroverde Aquiler. And of course, hello and thank you to Kagawad Melnan Daday Robles Moralio. And of course, good thank you man po kay Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course, kay Rodolfo Jeff J. Poitino. And of course, kay Senator Laila de Lima again. And Buboy and Milit Robles Moralio. Milit, sabi pala ni Sir Cha, sinabi ko sa kanya na kinukumusta mo. Thank you daw po. Talagang ibinibida ka ng husto ni Sir Cha, digdi sa RPN DCKI. Okay? And hello also to my love of my heart, James Wally Osas, and of course kay Lois and Christopher. Hello also to my loved ones na mga nagtatampo. Huwag na kayong magtampo. Ito talagang napakahirap po ng magsalita. Ayan po, ang sumasay ng gusto sa atong lamunan. Hello also kay Engineer Steve and Edith Andalis, and of course kay Architect Salode and family, and of course kay Kong Josal Fortuno, and of course kay Ate Marie Quadrante. Kumusta po kayo lahat dyan? And of course sa mga love ko sa buhay, sa aking mga anak, kay Ariel, kay Mary Ann, kay Elizabeth, kay Isabel, Lorenzo, Diyos, at sa kanilang mga pamilya. May regards to all of you. Huwag na kayong tatampo. And also kay Otsi de Lima and kay Marilyn Alvar Orbon, kay Edsel Nene Esteliana de Lima, Bat 65, 69, kaya Truma Menard Malati. Of course, sa lahat-lahat na po. To the Barangay Council of San Agustin, Ligas City, to the appointed, to Tanud, to Lupon, to staff, lahat-lahat po sila. Hello to Barayoga family, Laseda of San Juan, Bao. So, ayan, ipagpatuloy ko yung binabasa ko. Ako po ay nahihiwagaan po rin ako dito. De Lima 6 prove. Sinisika po ni De Lima ma-prove itong removal of books, materials deemed as anti-government from university and libraries. According to Senator Laila de Lima, Opposition Senator Laila de Lima urged Congress, inaano niya sa Kongreso na to investigate the reported removal of books, pamphlets, research work, or any reading materials considered by the government as subversive.
Ano ba yung mga books na yun? What kind of materials is that or what is that pamphlets regarding about this sinasabi nila tinanggal ng government because it is subversive from the libraries of state universities from she said curtails the academic freedom in institutions of higher learning. Bakit ba? Siguro ito yung sa mga colleges, universities are like the National Library and the University of the Philippines. And filing proposed Senate resolution. Ayan, nag-file siya ng Senate resolution. Number 933. De Lima underscored the need to examine the policies formulated by law enforcer agencies that seek to censor books from the country's academic institutions to ensure that none of said policies violate democratic values. English kasi ito eh. Ano, ilutin ko? Books from the country's academic institutions to ensure that none of said policies violate democratic values. Ayan po. Yun naman pala po, yun ang sinasabi ng institution, academic institution na it does not violate. Wala pong binabayular ang polisiya ng democratic, ang values natin, democratic values. Wala pong nababiolate. The removal of books from the libraries of state universities. Ayan po, ang pag-alis po ng mga libro sa mga libraries ng universities, sa mga college lang po ini, is a direct, diretso po, and blatant attack of academic freedom. Oo nga naman, it is a direct and blatant attack of the academic freedom enshrined in the 1987 Constitution of the Philippines. Ayan po, in the 1982 pa doong Constitution last 1987. Yeah, I think it is the time of President Cory Aquino. So, these actions by the government's anti-insurgency task force. Ayan po, anti-insurgency task force. Bakit po? May mga libro ba tayong riganag o tumutukoy sa pagkasubversibo? Nakita ito ang ating mga kababayan? Or na-ipa-file? Who made those books? Siguro naman, there is no authored books na gawa nito mga subversibo. Imposible naman po yun na ilalagay pa sa mga national libraries, lalo mga universities, mga Philippine universities. Anti-insurgency task force not only directly contravene the duty of the state to protect and promote the moral and intellectual well-being of the people, but actually run completely against the road to peace. Yan po ang sabi ni Senator Laila De Lima. Last September po, books and other reading materials about peace negotiations between the government and National Democratic Front of the Philippines. Ay, ganun ba yun? Libro daw po yun. About peace negotiations. Matagal na po ini. Noon pa, panahon pa ni Cory Aquino, there is always a peace negotiations between the government and the National Democratic Front of the Philippines and other topics deemed anti-government by the military were reportedly removed from the libraries. O inalis pala yun sa libraries. And 3 educational institutions. Ito po. Ito palang mga library na ito ang tinanggalan nitong peace negotiations pa between the government and the National Democratic Front. Itong Kalinga State University, saan ba ito? Kalinga State University. Sa Isabela State University and Aklan State University. Ibig sabihin po, it is not also in all the university, the colleges or university library. Pinaka-special mention iting Kalinga State University, Isabela State University, and Aklan State University. Magkasayang po, mga state university pa naman ito, pag-aanuhan ng may mga subversibo dyan. The books removed include the Comprehensive Agreement on Respect of Human Rights. Ayan. Just imagine, tatanggalin mo libro na yon. That has the Comprehensive Agreement on Respect
of human rights and international humanitarian law. Ayun na po, ayaw ng human rights and of course ayaw ng international yung ICC. NDF Declaration of, and Program of Action for Rights, Protection and Welfare of Children, and the Government of the Philippines Peace Negotiations Major Arguments. Bakit ayaw nito? Akala ko ba they are negotiating? These mga subversive na yung mga nasa tabi-tabi. Oh, ngayon pinag-aalis nila yung mga libro na yun. Ano pang mababasa ng mga bata? Dapat hindi inaalis yan para itong mga kabataan niya ito ngayon, they must be aware kung ano man ang nakapaloob sa mga libro na yan. While the books are reportedly considered as subversive, kaya pinagtatatanggal by the government's Anti-Insurgency Task Force. Ayan, puro kayo Anti-Insurgency Task Force. The University of the Philippines, Visayas, through a post by their Chancellor Dr. Clement Camposano, has refused to call to remove allegedly subversive reading materials and books from their libraries. Nako, ano ba itong nangyayari sa atin? Oh, ganito talaga, kadesperado ang gobyerno natin. At pati yung mga libro na yon na dapat malaman din ng mga bata, they must learn. Yung mga nakatapa, yung mga nakalipas. Ganito na ba talaga kadesperado? Ang gobyernong takot na takot sa katotohanan na pati ang human rights ay sinisikil. Pilit na pinatatahimik ang mga kritiko, ang mga tagapagtanggol ng mamamayan, ng karapatang pantao. Do we have still the right? Sa tingin ko wala na tayong karapatang pantao eh. At ngayon naman pati ang silid-aklatan ay pinakialaman na nila. Hindi na lang ang karapatang pantao, hindi na lang ang karapatan ng mga nitong mga ating ibang government elected officials na pagtanggol ang karapatan ng tao, ng pantao. Ganun na ba talaga? Pati yung sa silid-aralan pinakialaman na? Ay nako. Oh, ang kaalaman ay gusto nilang limitahan. We are still in the democratic country. We have the right to talk. We have the right to magreklamo. Yan po. Ano bang nangyayari sa ano natin? Ano bang nangyayari sa lugar natin? So, since oras na po, dahan-dahan na naman po tayong magpapaalam dahil oras na. Thank you for watching, those who are watching from their live streaming, and of course those who are listening from their transistor radio, ang ating mga elderly, si Lolo Jose Rombano, and si Mang ano po ng Nabwa, and of course yan po sa Ampungan, Lutong Bahay, and of course kay Manay Nilia Bernales. Sa tuya pong nakaibanan mo yan, mayo pong iba, kung di sa technical, nandyan po si Sir Cha, ano ba yan? Pinagpapalit ko na kayo, Sir James Toriano Oco. Sa information, si Tony Saison, nandyan pa po si ating chief, si Engineer Abilindon Turalio, and of course, yan naman po duman sa transmitter, ayan po, tamama ko, Cha Benaobra. And of course, kasi kay naman si Rodel Cesar. Ako man sa inyong nakaibanan, mayo pong iba, kung di si Manay Pink, Pink Caravan. Ayan po, pink na pink po ako. Si Manay Elma Dilima Gasmin nagsasabing, thank you. Stay safe and God bless us all. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts.